Maya pa oras kabalen. Kaya tabing mabilog ang persaling GNN TV 44 Pampanga, pabyela rin makapanoon at lokal na istoryang dapat yung abalo, kapamilataning garantisado, kumpleto ang pambalansing informasyon. O rin ipurang balita may kalap ngayon Lunes, February 17, 2025. Yaku po ibenig ito at iti in News Force Pampanga. King Ciudad Angeles, mabilog lang Mekisan Metong King Unity Walk at Peace Covenant rin kakandidato para kingalalan king daratang Amayo. Kikatang silipan ng naging kaganapan ng report ng Patricia Mamang. Ito nga matagumpeng Unity Walk, Interfaith Rally at Peace Covenant signing ng peso na yan king Ciudad Angeles inyangabak ni Sabado bilang parti ni pamagsadya para king national at local elections o NLE 2025. Many muna king aktibidad IT in PPCRV o in Parish Pastoral Council for Responsible Voting kasan metong reng niyayaluang ahensya ng gobyerno kalupan ng COMELEC, PNP, AFP, BFP, BJMP, DILG, DepEd at aliwapang organisasyon ng pang non-government organization. Tinagon keti din na Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. nakakandidato para kongresista ng Primera Distrito. At sula naman din ang mayoralty candidates Congressman Carmelo John Lazatin II at dating Chief PNP Oscar Oca Albayalde. Kampanya, kanya-kanyang grupo, pero after ng election, lahat kami sama-sama. Peaceful lagi naman ang approach natin pagdating sa politika. Unang-unang pinangako natin magbigay tayo ng magandang serbisyo at hangarin natin makatulong. No point na papasukan natin ang ganyang klaseng kaharasan, no? Ininganyo natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga supporters natin na huwag masyadong mainit ang ulo. Yun ang nagiging sanhi minsan ng karahasan na nangyayari. No, hindi po yung mga kandidato minsan, kundi yung mga supporters natin. So, we need to enjoy yung ating mga supporters and encourage them na maging mahinahon po tuwing election. Huwag po natin gawing personal ito. Maging rin papaintungula Vice Alcalde at na re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Cabigting at dating City Councilor Amos Rivera. Kompleto lang naman tinagod rin kakandidato para konsehal ng Angeles. Full support mo naman ng pepakid na rin talasuporta dareti a Mekisan Metong King Unity Walk. Layo ning programa ingisulong ng responsabling pamagboto, malinis sa alalan at pamakisan metong dareng memalen para king payapang pamamili dareng tutuking manungkulan. Whether we like it or not, magbibigay ito ng reminder to each and everyone. But the question is the sustainability kasi it's only February and then May pa yung election. So sana in between there will be some reminders again. Minsan kasi pag palapit ng palapit, lalo na hindi pa official campaign period to ng local government. So maybe like kayo sa media can give also a reminder, no? Peace Covenant, baka dapat papaskilyo retang sinainda. Laking bagay po nito, no? Sapagkat dito natin mapapakita na ang lahat po ng mga kumakandidato ay nagkakaisa sa iisang layunin. Ano ba itong layunin na to? Ang layunin ay iisa lamang, ang kapayapaan. Ang maayos na kapayapaan, may integridad na eleksyon, at sinisiguro ng bawat isa na magiging maayos po ang ating halalan. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Kumpiyansaya Defense Secretary Gibo Teodoro king kapasidad ng magbalik alkalde king Concepcion Tarlac ay Andy Lacson ay ning balita. Kumpiyansaya i-Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro king kapasidad ning magbalik kay Alcalde Andy David Lacson bilang leader ang mamuntukan king balen ning Concepcion king probinsya ning Tarlac. Pepa siyag na iti ning kaparang Tarlakenyo kayag na ning pamagbisita na king balen inyang Sabado, February 15 para king pamitipon dareng miyembro ning Partido Federal ng Pilipinas aganapan king Lapus Sports Complex. It has been very consistent, it has been systematic. So I admire him as a local official. So it's not a question ng tiwala ako. It's a question kung kailangan siya ng mga tiga-Concepcion. And I think he's needed. Extremely needed. Manuel Teodoro, king gelingan ng Lacson na manalakaran para king balen. It's progressive leadership that I think this country needs, no? You have to think not only of now but of the future, particularly sinabi ko na
na we're facing a lot of threats, particularly climate change, particularly competition with other countries. So his projects in, for example, the TSU, education, the blood bank, and other projects, kailangan yun for resilience ng konsepsyon. Maswelo naman ni Lacson, kareng ama nung binili ng Secretary Teodoro. Ibu himself na sumabi kay katamo, sobrang elated tamo kahit ang statement na kita. Dahil nung yung kumpiyansa na, ibinay po kay katamo, balo na achieve ang kapasidad kay katamo na pamunuan niyang pasibayo. Ing balen, aluwa mo po ita. Ini mo naman yung mami assurance ka rin kabalen ko na yung administrasyon king kasalukuyan, kapamilatan ng Secretary Gibo Teodoro, ibiyada yung madagula benepisyo at proyekto ng konsepsyon. Kung sakasakali po, kita mo yung tulutan ng pasibayo ni nga pong ginod ng tao na makapanungkulang gimbal. Tukluna, king 26 years ing pamagsilbi ng Andy Lacson king gobyerno nung nukarin megserbisyo ya bilang chairman ning sangguniang kabataan ni Barangay San Bartolome inyang 1996 hanggang 1998. Mihalal bilang konsehal Balen inyang 1998 hanggang 2001. Malibat 2004 hanggang 2013 inyang mamuntukan niyang antimo vice alkalde at 2013 hanggang 2022 inyang mamuntukan niyang alkalde ning Balen ning Concepcion. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo. Tuklo king halos 4 milyong pesos halaga ng high-grade marijuana o kus ingasabat king Clark ng Bureau of Customs ay ning report. Asabat ning Bureau of Customs o BOC kapamilatan ng Port of Clark Customs Anti-Illegal Drug Task Force ing 2.64 kilo ng high-grade marijuana o kush ang mamalagang 3.96 million pesos king metong nga operasyon kasan metong ng PNP Aviation Security Group, Department of Justice, National Bureau of Investigation at reng opisyal ning Barangay Dawu Mabalacat sa gawa ing 100% physical examination ning BOC kay ba't may katanggap impormasyon ni Bat King Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. In shipment, adiniklarang handcrafted artificial flower, maglaman lang 4 vacuum-sealed plastic pouches, ating mga langing bulong at sampaga, pagsuspetsang marijuana. Kay bating masiring chemical analysis, akumpirmang marijuana yapi ning laman ni shipment. Beto nga pagbawal a droga, agpangking Republic Act 9165. Pauli na niti, pepalwalyang warrant of seizure and detention ng BOC. King pamaglabag king Customs Modernization and Tariff Act at Comprehensive Dangerous Drugs Act. Pinuri ng District Collector Jairus Reyes yung matagumpeng operasyon na papakit king epektibong kooperasyon dareng ahensya bang pasiknangan ning seguridad kareng border ning bansa. Lalam ning pamanibala ng BOC Commissioner Bienvenido Rubio, balaw sing ahensya king laban kontra smuggling at illegal droga. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susunod. Atin pa mga paling balita, king pa magbalik ning News Force, Pampanga. Panandamaning El Nino. Kung toro papali o mitatasing temperatura, daragul mo naman ing pamangailangan king kuryente. King daragula demand king kuryente asang kaning paning pamangamit kareng appliances kalupaning aircon, freezer at refrigerator. Asahan tamo naman na siguradong tuki ing kimot ning presyo ning kuryente amani batan king wholesale electricity spot market. Inya naman papaganakan ning Sfelapco kareng hanggang consumers ing paniguradong pamagbayo ning konsumo at presyo ning kuryente balang kilowatt hour. Manatiling makayantabe king kaya kaming Facebook page para kareng latest advisory. Beto nga paganaka, ibat king Sfelapco. Ako ay isang Anghelenyo. May determinasyon at dedikasyon sa bawat aksyon. Masipag, tapat at handang maglingkod.
sa oras na dapat. Makatao at may paninindigan. Malikhain at may inisyatiba. May puso para sa masa, handang protektahan ang kapaligiran. Para sa kinabukasan. Ako ay isang Anghelenyo. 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 Handa ako para sa lungsod. Buong pusong maglilingkod sa inyo. Hindi pa rin balitang dapat tamong tutukan. Binisita yaking lalawigan ni Senador Francis Tolentino ape pasyaging kayang pamagbilib king gelingan na rin Kapampangan. Ay ning report ng Patricia Mamang. Muling kinilala ni re-electionist Senator Francis Tolentino ang pagkamalikhain, talento at galing ng mga Kapampangan sa kanyang pagbisita sa flag-raising ceremony ng Pampanga Provincial Capital kasama si Vice Governor Liliananay Pineda. Sa kanyang talumpati, inihalin tulad ni Tolentino ang creativity ng mga kabalen sa masining na paggawa ng parol na kilala sa buong bansa. Ipinunto niya ang detalye at husay ng pagkakaayos ng mga kable sa likod ng parol na sumasalamin sa dedikasyon at pagiging masinop ng mga Kapampangan sa kanilang sining. Gaano man kaganda ang produkto na nakikita ng Pilipinas sa Pampanga, sa likuran po niyan ay isang masalimuot na habi ng pagkakaisa. If there is no good craftsman who prepared that lantern, you will not have a good product. Kaya ang sinasabi ko po, Pampanga represents something that is best for the Filipinos, but behind those products is the teamwork, the unity, the hard work, the patience, and the discipline shown by the Kapampangans to produce your quality products. Bukod sa parol, ibinida rin ng senador ang sisig, ang tanyag na pagkain mula Pampanga. Isa si Tolentino sa mga nagsulong upang maideklarang culinary capital ng Pilipinas ang lalawigan bilang pagkilala sa mayamang lutuing Kapampangan na kinikilala hindi lamang sa bansa kundi pati na rin sa ibang panig ng mundo. Nagpasalamat naman si Vice Governor Pineda sa patuloy na pagpapahalaga at pagsuporta ni Tolentino sa Pampanga. Talumpati na nandyan, ay ang speech na. So sabi ko, gayaan kaya na. Hindi ko pa ayisip talaga na buli may pala yung praising Kapampangan nandito. Aliwa mo siyempre yan. Hindi pa ayisipin furniture, na rin gagawang furniture, talagang itang wukit na, dekada na, 100 years, pero at itaya pa. Yung pamagawa ng pong bililayo. May Pampanga furniture for export lang. Na kanya produkto nagagawan na talagang intalino, misalin-salin niya. Kareng family yan po, kareng Kapampangan. At aliwa mo ito, buong mundo, dakalta mo professionals, dakalta mo OFW, pero pe-praise dongan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo. Oreni papure ang anunsyo ng Aldo. Kaya katamong pakibaluan ang bilining panahon king lalawigan kilo ng 24 oras. Agpangking pag-asa alam bagyo o low pressure area, kilo o lualman ng Philippine Area of Responsibility. Masanting at masalayang panahon king maragula party ng bansa.
Ding Shirlay no amyam, yaing mamapekto king Northern at Central Luzon, amalyari magdalang may ng pamanuran at ambun. Ing ITCZ o ing Intertropical Convergence Zone, mamapektuya king southern part ng Mindanao at Palawan. Bukod kaniti, asahan ing mapali at malisangan a panahon. Kabalen maging parti kaking pamagbalita ket king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyo, reklamo king kayong lugar, palyari mong ikwento ay sumbong, kapamilatan na rin numerong mayakit king kayong screen. Palyari mo namang mag-post king kami Facebook account. Panalakaran ng News and Public Affairs Team ng GNN TV 44 Pampanga, iadinan kayong mata sa kalidad ng lokal na pamagbalita bilang panatang serbisyo ka rin sa walang Kapampangan. I'll venue lang ang Lunes, may kalapay istorya, ketiking probinsya. Di ako po Benny Ginto at ini in News Force Pampanga. Balitang puto, King Balen, susunod.